If they don't give me back, I just walk away, yeah. They can play and they can play, but they don't see the light. Is that the way that poor cash is always messed around? 'Cause we are living in a material world, and I am a material girl. You know that we are living in a material world, and I am a material girl. Some boys will just dance for me. If they can't raise my interest, then I have to let them be. Some boys try and some boys lie, but I won't let them be. Only boys that say their parents make their wedding day. 'Cause we're living in a material world, and I am a material girl. You know that we are living in a material world, and I am a material girl.
mga bagong tungkulin ngayon. Sumusunod ka sa ingat na panahon, makasama, mag-enjoy ka ngayon. Nahon natin ay nag-iibat kaya sulit. Masasaya ang hindi nararapat na pagkisikin. Ang hawin ng bago ay naghihintay para isayo ko. Sumusunod ka sa lahat na panahon, kasabay ng mga bagong tungkulin ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, makasama, mag-enjoy ka ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, kasabay ng mga bagong tungkulin ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, makasama, mag-enjoy ka ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, kasabay ng mga bagong tungkulin ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, kasabay ng mga bagong tungkulin ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, kasabay ng mga bagong tungkulin ngayon. Sumusunod ka sa lahat na panahon, kasama, mag-enjoy ka ngayon. Ganda ko na wala doon sa sa pagtitingin natin, sana ay dinalakas, ipapahit ng pag-ibig, awit natin ay walang kalahatan. Pangako ko naman, lagi kang pagtitingnan, mapapalaman. Sa pagtitingin natin, sana ay di na mapagkaan itong awit na pag-ibig. Awit natin ay wag magkalimutan. Pangako ko naman na lagi kang pagtitingnan, magpakailanman.
isa sa iyo ko. Notified when hotel prices drop, so you can book at the best price. Download and save now. Sige. Is the beauty
Ready for a getaway? Plan your trip effortlessly with the Trip.com app. Book flights, hotels, and attraction tickets all in one place.
Like to be strangers, wondering if Ate. Dito ko ngeri. Namang Seleng. Tama. Pas. Pas lang ko. Tagay mo dito. Nilikay ka mo. Pupunta kay ko. Ha? Ayaw, maligo pa ko. Tataon. O, ira niyo. Wah, Gamay lang. ay magtiwas mo bulu-bulu. Nangalig. Ano mo bulu-bulu? Siapa na? Bilia, ano sa siya? Bilia Australia. Beach resort in Bilia Australia, Tuburan. Tungo ka ni Kuyog. Ha? Tungo ka ni Kuyog. Di nang-invite na daan si Ate Alman ako daan. Dahil sa Ate Maricel. Gani. Ya, nanguntam siya nabok ko din sa kay ko wala. Siya lang Amo ko. to sa dalman sa kain mo na. Oh, ana din siya nga pakuha lang ko diri sa Almia. Isulunon mga Almia. Amo deh, kuan deh. Kasi alam mo ito kita ko, lati Jopi, Irami. Kuan tayo mo. Gusto mo na sa nabog kita dre. Mga lutsun, Levi. Mga 7 mangguro, kapin. Lagi. Nomor na dyan. Yaw mo, magtiwas bulu-bulu. Ana-ana, marag mulo-bulo lang gingon. Bulu-bulu lagi. Asa papa? Huwag mo na masapol balik, oy. Asa mo yung papa? Di Murag lunis na. lunis mangguro. Ay, kamigo. Mayo di lunis. Kami ko juga. Igutom ka lang wala. Kamigo. Hi, Day. Say hi. Ah. Sa kuha siya guys, Belia, Australia, in Tuburan, Cebu. Mas dol siya sa kuha guys, Asturias or San Remio. Ay, pizza ha, baso mo. Mga ligo ta? Swimming pool ba? Kaya, awat yung ligo ta? Huwag mo, bulu-bulu. Oo. Sabi, bulu-bulu mo eh. Bulu-bulu, yung may... Na sa mga spring diri sa north guys sa Tuburan. Nasa sila yung mga rooms diri. Na 3.5 na 3K. Depende sa room. Lang.
Kaning sa ubos guys, kay swimming pool sa mga bata. Sa taas is for para sa dagko. Pag-fall ka? Lamay ko dira. Kayo. Lam dire? Pasa kalaw ma? Datis tanan. Yung mga bata diri guys, kay may mulangon. Hindi. Maligo ko ha. Ako sa nihatod ng cellphone. So ganun. Maligo ko. Ako sa nibutang. Hi guys. Oh. Eh. Sound, two, sound, two. Voy a visitar esta buena sound.